Hello mga Copy Days! Ang pinagpalang araw sa ating lahat, and thank you for watching my video, and thank you also for visiting my YouTube channel and also my Facebook page. Mga Copy Day, marami sa atin ang nalulungkot dahil hindi na nagagawa yung mga natural nating ginagawa noon at yung mga kasiyahan nating ginagawa noon hindi mo na magawa ngayon. For example, yung pagbabasketball o yung pagsuswimming, pag-outing, yung celebration na walang pangamba sa virus, grabe, ang dami. At tila nananakaw yung ating joy. At isa pa sa nakapagpalungkot sa akin mga Copy Day ay yung mga balita sa telebisyon, especially yung mga konduktor na wala nang makain at sila'y umaakyat na sa mga bus para manghingi ng pambili ng pagkain. Sa katunayan, pag nag-drive-thru ka sa mga fast food chain, ang daming mga nakatayo doon sa drive-thru area at nanghihingi ng limos. Alam nyo, grabe na ang pandemic na ito and we need to pray. And minsan nananakaw din ang ating kasiyahan dito. Naalala ko lang si Habakuk. Sa panahon ni Habakuk ay pinakita sa kanya ng Diyos ang mangyayaring tagutom sa Israel. And in Habakuk chapter 3 ay siya'y nanalangin kay Lord. Kagaya ni Habakuk, we need to pray to God na matapos na ang pandemic na ito. At sa kanyang prayer, sabi doon in verse 17, na bagamat di namumunga ang puno ng igos at hindi rin namumunga ang mga ubas, kahit na maantala ang pamumunga ng ulibo at walang aanihin sa mga bukirin, kahit na mamatay lahat ang mga tupa at mawala ang mga baka sa kulungan. So, ito yung mga pagsubok na kinakaharap nila, no? At kakaharapin mga ka-Happy Day sa verse 17. So, gayon pa man, kahit daw ganun pa ang mangyari, in verse 18, sabi ni Habakuk, magagalak pa rin ako at magsasaya dahil si Yahweh ang Diyos na magliligtas sa akin. Ang gandang prayer ni Habakuk and declaration niya na siya'y magagalak pa rin dahil alam niya si Lord ang magliligtas sa kanya. Na ang sarap lang, kagaya ni Habakuk, yung satisfaction niya, yung kanyang assurance ay wala sa material na bagay, wala sa mga bagay sa mundong ito, kundi nasa Diyos. Kaya kahit ganun pa man daw ang mangyari, siya'y panatag at magagalak pa rin kay Yahweh dahil alam niya, ang Diyos ang magliligtas sa kanya. And I declare sa mga natatakot dyan mga ka-Happy Day, kapit lang tayo sa Panginoon at tiyak na gagawa ang Diyos ng kaligtasan para sa ating lahat dito sa lupa, lalo na laban sa COVID-19. And in verse 19, sabi ni Habakuk, ang Panginoong Yahweh ang sa akin nagpapalakas, tulad ng usa, tiyak ang aking mga hakbang, inaalalayan niya ako sa mga kabundukan. Wow! Maybe nanghihina ka sa ngayon. Maybe may mga bagay na nagpapahina sa iyo at tila'y parang every time nagigising ka sa umaga, malungkot ka agad. Tapos matatapos yung araw, malungkot ka agad. Parang cycle. Lalo kung ika'y laging nasa bahay, ano? So talagang may mga gawa ang kaaway. May mga pangyayari ngayon sa buhay natin na pwedeng magpalungkot sa atin at pagnakawan tayo ng saya. But I pray, as you listen to this video, na palakasin ka ng Panginoon ngayon. Ang tiwala mo ay ilagay mo sa Kanya. And tiyak, hindi ka bibiguin ng Diyos dahil sino mang lumalapit sa Kanya ay hindi niya binibigo. Ano mang kalungkutan yan, naway palitan ng Diyos ng kagalakan. Ano mang panghihina yan, I pray, palitan yan ng Diyos ng kalakasan. Kagaya ng usa daw, sabi ni Habakuk, ay tiyak ang ating mga hakbang. So, sa pandemic ngayon, maaari ang dami nating maisip na mga hakbangin, pero teka muna, yan ba'y kalooban ng Diyos? So, before we make step, let's ask God's wisdom and pray. And if God is guiding us, tiyak, sabi ni Habakuk, kagaya ng usa, tiyak ang ating lalakaran at tayo gagabayan ng Panginoon. Kaya mga ka-Happy Days, sa dinaranas nating pagsubok ngayon, noon pa man, may mga pagsubok na tayong kinakaharap. Hindi pa tayo isinisilang. But the assurance kung sino ang Diyos na nag-ingat, nagpala, nagligtas nung panahon na ito kila Habakuk, He is the same God of today and tomorrow.
hindi siya nagbabago. At ang pangako niya na hindi kanya iiwan, hindi niya tayo pababayaan, tutuparin niya yon dahil ang Diyos ay hindi sinungaling. Kaya mga ka-Happy Day, ano man yung pagsubok mo sa ngayon, ano man yung kinakaharap mo ngayon, I pray blessing, favor inside and out. And I pray na malaman mo na niligtas nga tayo ng Diyos sa kapahamakan sa impyerno through Jesus Christ. What more, na mas kaya ni God na iligtas niya tayo sa mga pagsubok ng mundong ito. Kaya mga Happy Day, kapit lang sa Panginoon, mahal na mahal ka ng Diyos, si Kristo Jesus ay nag-alay ng buhay para sa iyo. Ganong kanya kamahal. So this is Arjayv TV saying, ang bawat araw ay sumisigla basta't ang Panginoon ang laging kasama. God bless mga Happy Day!